이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 누가복음 3장 1절로 20절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Lucas, chapter 3, verse 1 to 20. 교도하십시다. Salita nating basahin. 디베리 황제가 통치한 지 15해 곧 본디오 빌라도가 유대의 총독으로 헤롯이 갈릴리 분봉왕으로 그 동생 빌립이 이두레와 드라고니 지방의 분봉왕으로 루사니아가 아빌레네의 분봉왕으로 Sa panahon ng mga pinakapunong pari na sina Anas at Caiaphas, dumating ang salita ng Diyos kay Juan, na anak ni Zacarias, sa ilang. 요한이 요단강 북은 각처에 와서 제사함을 받게 하는 회개의 세례를 전파하니 Gaya ng nasusulat sa aklat ng mga salita ni Propeta Isaias, ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daan ng Panginoon, tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. 모든 골짜기가 메워지고 모든 산과 작은 산이 낮아지고 굽은 것이 곧아지고 험한 길이 평탄하여질 것이요. At makakita ng lahat ng laman ang pagliligtas ng Diyos. 요한의 세례를 받으러 나오는 무리에게 이르되 독사의 자식들아 누가 너희에게 일러 장차 올 진노를 피하라 하더냐. Kaya't mamunga kayo ng karapat-dapat sa pagsisisi at huwag ninyong sabihin sa inyong sarili, si Abraham ang aming ama, sapagkat sinasabi ko sa inyo na magagawa ng Diyos na magbangon mula sa mga batong ito ng mga magiging anak ni Abraham. 이미 도끼가 나무 뿌리에 놓였으니 좋은 열매 맺지 아니하는 나무마다 찍혀 불에 던져지리라. Tinanong siya ng maraming tao, ano ngayon ang dapat naming gawin? 대답하여 이르되 옷 두 벌 있는 자는 옷 없는 자에게 나눠줄 것이요 먹을 것이 있는 자도 그렇게 할 것이니라 하고 Dumating din ang mga maniningil ng buwis upang magpabautismo at sinabi nila sa kanya, Guro, ano ang dapat naming gawin? 이르되 부과된 것 외에는 거두지 말라 하고 Tinanong din siya ng mga kawal, at kami anong dapat naming gawin? At sinabi niya sa kanila, huwag kayong mangikil ng salapi kanino man sa pamamagitan ng dahas o maling paratang at masihan kayo sa inyong sahod. 백성들이 바라고 기다림으로 모든 사람들이 요한을 혹 그리스도신가 심중에 생각하니 Sumagot si Juan at sinabi sa kanilang lahat, binabautismon ko kayo ng tubig, subalit dumarating ang higit na makapangyarihan kaysa akin. Ako'y hindi karapat-dapat magkalag ng panal ng kanyang mga sandalyas. Kayo'y babautismohan niya sa Espiritu Santo at sa apoy. 손에 키를 들고 자기의 타작마당을 정하게 하사 알곡은 모아 곡간에 들이고 쭉정이는 꺼지지 않는 불에 태우시리라. Kaya't sa iba pang maraming pangaral ay pinahayag niya sa mga tao ang magandang balita. 분봉왕 헤롯은 그의 동생 아내 헤로디아의 일과 또 자기가 행한 모든 악한 일로 말미암아 요한에게 책망을 받고 Ay nagdagdag pa sa lahat ng mga ito sa pamamagitan ng pagpapakulong kay Juan sa bilangguan. 아멘. Amen. 제 사함을 받게 하는 회개의 세례라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Okay, tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat ang bautismo ng pagsisisi para sa kapatawaran ng mga kasalanan. 주님의 길을 예비하는 세례 요한의 메시지도 첫말이 회개하랍니다. Maging sa mga unang mensahe ni Juan na taga-bautismo ay patungkol sa pagsisisi. 하나님이 직접 성육신하사 그리스도로 오셔서 공생을 시작하시면서 선포한 첫 메시지가 회개하랍니다. Ang Diyos mismo ay nagkatawang tao at napasimula ng kanyang ministeryo at una ring minensahe niya ay tungkol sa pagsisisi. 근데 희한하죠. 오늘날 교회 중에 많은 교회들이 회개하라는 말이 무슨 말인지 사실은 몰라요. Ngunit kaya nakakapagtaka sa mga simbahan, maraming mga dumadalo na hindi nila naunawaan ano ang pagsisisi. 회개가 뭔지 잘 모르면 일단 구원받을 수 없고 그리스도의 축복 속에 들어올 수가 없어요. Kung hindi natin nalalaman kung anong pagsisisi, hindi tayo makakatanggap ng kaligtasan o mararanasan man ang mga pagpapalang na kay Kristo. 자, 세례 요한과 예수께서 첫 사역이 시작되신 무렵에 그 시대적인 배경이 오늘 본문에 복잡하게 나옵니다. Yung makikita natin na medyo komplikado yung makasaysayan ng mga pangyayari sa pagitan ni Juan Bautista at ng pagdating ng Panginoon sa Kristo. 이 말은 어떤 상황, 어떤 왕 때, 어떤 총독 때, 어떤 분봉왕 때, 어떤 때 지금 세례 요한이 사역을 시작했는가 역사적인 것을 사실적으로 보여주고 있어요.
At makatotohanan pinakikita dito yung mga nilalaman ng kasaysayan, anong kalalagayan ng panahon na yun, ng arasyon na tagabautismo, sino yung mga namumuno sa panahon niya. 구약에서 에스겔 선지자들 대부분 이제 선지자들의 이 방법이 그겁니다. 말씀을 전할 때 어느 왕 때 몇 년, 몇 월, 며칠 여호와의 말씀이 내게 임하니라 하고 말씀을 해요. Sa lumang tipan, katulad sa mga propeta na si Isaias o iba pang propeta, kapag sila nagbibigay ng mensahe ng Diyos, sinasabi nila kung sino yung hari sa panahon na yon at anong taon, buwan o araw ipinahayag ang salita ng Diyos. 이처럼 누가복음 기자도 누가도 이 구약에서 선지자를 소개했던 방법대로 요한을 선지자로 소개하고 있습니다. Maging manulat si Lucas ay ipinakilala niya si Juan na tagabautismo bilang propeta. 이처럼 역사적인 배경 안에서 하나님의 말씀을 받아야 이해가 되고 이제 내게 주어진 말씀이 붙들어집니다. Mas maunawaan natin ang mensahe at mapangahawakan ito kung alam natin yung historical background nito. 그래서 성경에서 왕들의 이름이 나오거나 역사적인 배경을 알려주실 때 주목할 필요가 있어요. Kaya kinakailangan na dapat pagtuunan din natin ano ba yung pangalan ng mga hari na namumuno noon, panahon na ito, at ano yung mga nilalaman nito. 그걸 잘 알아야 주께서 말씀하시고자 하는 것을 잘 붙들 수가 있는 거예요. Ang pinaka-background dito, sa gayon, mas mapangahawakan natin yung payak na mensahe. 누가도 이렇게 역사적인 배경을 확실히 알려주는 것은 이를 통해서 전달하고 싶은 내용이 있기 때문입니다. At bakit andun yung pagkadetalyado ng pagpapakilala ni Lucas ng historical background ng mensahe na ito, may dahilan. 그러면 첫 번째로 그 시대, 그 상황은 이스라엘의 영적 어두움이 극에 달했던 시기였어요. Dahil ng panahon na iyon, makikita natin na naganap yung spiritual na kadiliman sa Israel. 오늘도 영적 어두움이요. 심지어 교회마저도 예수께서 제일 먼저 선포하신 회개하라는 말이 무슨 말인지 모르는 교회들이 많아져 버렸어요. Nagayon din, yung mga simbahan ngayon ay napakaraming hindi nakakaunawa doon sa pinaka-mensahe ng Panginoon na pagsisisi at ando din ang spiritual na kadiliman. 이런 어두운 시절에 요한으로 하여금 사역을 시작하도록 하셨어요. Sa panahon ng spiritual na kadiliman ay nagpasimula ng kanyang ministeryo si Juan. 디베로가 아우구스토의 뒤를 이어서 로마 제국의 황제로 통치하고 있을 때입니다. At ito yung panahon ng pinaka-emperor ng Roma noon is Tito. 예수님이 이제 출생할 당시에 황제였던 아구스토가 죽고 그를 이어 아구스토의 양자인 디베로가 황제가 되었어요. At nang mamatay na si Augusto, ay pumalit naman sa kanya yung anak niya na si Tetrario. 그 당시에는 이제 그 지중해 전역에 로마가 그 드넓은 지역을 점령하여 통치하는 황제가 있었어요. At ang panahon na yun, mayroong isang pinakilala na isang nagahari noon sa Roma. 그 로마 황제의 지배 아래 총독들과 여러 왕들이 있었죠. At meron ding mga nasa ilalim ng pinakahari na ito ng mga namumuno. 예수님이 태어날 당시에 유대 왕은 이제 헤롯 대왕이었습니다. Ang pinanganak naman o sinilang si Jesus, ang pinakalaghari noon ay si Herodes. 성경에는 여러 명의 헤롯이라는 이름이 나오는데 그 구분하기 위해서 예수님이 태어났을 때 성전 건물을 지어 나가던 그 헤롯을 헤롯 대왕이라고 부릅니다. At pinakauna, makikita natin ng pangalan ay si Herod the Great, yung nagpatayo ng templo noon sa panahong dumating ang Panginoong Jesus sinilang. 우리는 이제 누가가 언급한 역사적 배경을 통해서 당시 상황이 어떤가, 오늘과 뭐가 다르고 뭐가 같은가 이걸 이제 알 수 있지요. At dito ay makikita natin sa pagpapakilala ni Lucas kung ano ba yung kaibahan at ano yung pagkakatulad sa atin ngayon. 그 당시는 정치적으로나 종교적으로나 아주 모든 게 복잡하게 얽혀 있는 때였어요. At sa panahon noon ay pagdating sa aspeto ng political man o sa relihiyon man ay komplikado. 종교 지도자들과 정치 지도자들은요, 권력을 휘두르며 각자의 욕심을 채우기에 바빴고 대책이 없고 힘없는 백성들은 희생양이 될 수밖에 없었어요.
At yung mga religious leaders man o political leaders ng panahon na iyon ay nakatuon lamang sa pansarili nilang mga pakinabang at wala silang malasakit dun sa mga tao na nahihirapan. 헤롯 대왕의 뒤를 이어서 유대 지역 분봉왕이 아켈라오가 있었는데 포악함이 얼마나 극심했던지 서로 대적 관계에 있었던 유대인들과 사마리아인들이 합력해서 로마 황제에게 호소했었어요. At noong panahon din na iyon, andun yung pagkakaiba nun patungkol sa Samaria at sa Judea, ngunit andun ang pagkakaisa na nangyari at nagahari noon sa Roma. 그 결과 아켈라오는 2년 만에 왕자리에서 쫓겨나고 유대와 사마리아는 로마 총독의 직접적인 통치를 받게 되었어요. Kaya isang taon lamang tumagal sa Arkelia at pinaalis siya at sa pagkakaisa ng Judea at ng Samaria ay napasailalim ito sa Roma. 그래서 이때가 메시아에 대한 기대와 기다림이요 절정에 달하며 그 어두운 시절에 세례 요한의 사역이 시작됩니다. Dito sa panahon na ito ng spiritual na kadiliman ay nagpasimula ang ministeryo si Juan. 그러면 두 번째로 세례 요한에게 하나님의 말씀이 임한 시기와 그 장소를 우리가 알아볼 필요가 있어요. At ikalawa, may dahilan dapat nating alamin ano nga ba yung lugar at yung panahon, oras na binigay yung salita ng Diyos kay Juan na taga-bautismo. 2절에 안나스와 가야바가 대제사장으로 있을 때에 하나님의 말씀이 빈들에서, 빈들은 광야지요, 사막, 사가랴의 아들 요한에게 임한지라 하고 이제 기록되어 있습니다. Nakasulat sa talatang 2, sa panahon ng mga pinakapunong pari na sina Anas at Cayapas, dumating ang salita ng Diyos kay Juan, anak ni Zacarias, sa ilang o disyerto. 물론 누가복음 1장 76절에도 하나님은 요한이 지극히 높으신 이의 선지자가 될 것을 그 아버지 사가랴를 통해서 이미 말씀하셨어요. At sa chapter 1 verse 76 pa lamang ay dumating din ang salita ng Diyos kay Juan mula sa kanyang ama, nagsasabi na sa pamamagitan ng kanyang ama na yung propeta ng kataas-taasan ni darating. 그 하나님의 말씀이 30년이 지난 뒤에 이제 이 요한에게 주어지게 된 거지요. At may 30 taon, makalipas ay ibinigay ang mensahe kay Juan. 그래서 요한은 선지자로서 하나님의 말씀을 선포하는 자가 된 것입니다. Kaya si Juan bilang isang propeta ay naging tagapangaral ng salita ng Diyos. 그 말씀이 주어진 것이 바로 빈들이라고 광야라고 표현되어 있어요. At sinabi dito na yung lugar kung saan ay binigay yung salita ng Diyos sa kanya ay sa ilang. 요한은 이 빈들, 광야에서 많이 생활을 했던 것 같아요. At makikita natin na parang karamihan ng mga taon ng buhay niya ay doon niya inilagi sa disyerto o sa ilang. 누가복음 1장 80절에도 보면요. 그 세례 요한을 칭해서 세례 요한이 아이가 자라며 심령이 강하여지며 이스라엘에게 나타나는 날까지 빈 들에 있으니라 하고 기록되어 있어요. Pag sa Lucas 1 verse 80, sinasabi doon na ang bata ay lumaki at naging matatag sa spirito at namuhay siya doon sa ilang hanggang dumating yung panahon ng kanyang publiko ministeryo sa Israel. 제사장의 아들이었는데 아마 그 사가랴와 엘리사벳이 일찍 죽었나 싶고 그 제사장의 아들이 빈들 광야에서 지금 생활하고 있는 모습이 기록되어 있어요. At anak siya ng isang pari na si Zacarias at ng nanay niya si Elizabeth, maaring maaga silang pumanaw at sinabi nga dito na siya ay namuhay doon sa disyerto, doon siya lumaki. 이 사람 하나님께서는 때가 이르기까지 거친 아주 힘든 그 광야에서 세례 요한을 준비시키셨어요. At doon sa mahirap na kalagayan man, doon sa ilang hanggang dumating yung panahon na siya ay gagamitin na sa Israel, ay inihanda siya ng Diyos doon. 그리고 때가 되었을 때 하나님의 말씀이 요한에게 임합니다. At ang dumating ang panahon, ay dumating ang salita ng Diyos kay Juan. 말라기 선지자 이후 400년 만에 지금 세례 요한에게 하나님 말씀이 임한 거예요. Mula sa panahon ni Propeta Malakias, may 400 taon na makalipas, ay dumating ang salita ng Diyos kay Juan. 오랜 세월 동안 요한은 광야는 어렵잖아요. 낮에는 덥고 밤에는 춥고 먹을 것도 없고 어려운 곳에서 요한이
성장을 했어요. Sa mahirap na sitwasyon o kalagayan na napakainit sa umaga at napakalamig sa gabi, walang halos makain, doon sa ilang, doon lumaki si Juan. 이처럼 400년 만에 하나님의 말씀이 임했는데 성전 지도자들에게가 아니라 광야에 있는 요한에게 임했어요. At after 400 years, ang salita ng Diyos, hindi dumating sa isang leader doon sa templo, kundi doon sa isang tao na nasa ilang. 요한이 먹었던 음식, 석청, 꿀, 이런 것이 표현되어 있고, 그 옷은, 이 짐승의 털가죽을 입었어요. At sinasabi yung mga naging pagkain niya doon ay katulad ng pulot o ng mga ipaklong o balang. At makita natin ang naging suot niya rin ay balat ng hayop. 일단 보통 사람은 그 광야에서요, 일주일 버티기가 쉽지 않아요. Kung karaniwang tao ay hindi madali na magtagal ng isang buong linggo doon sa ilang. 그처럼 힘든 곳이지만, 일단 사람이 하나님과 함께 하기에는 가장 좋은 곳입니다. Bagamat mahirap ang sitwasyon doon, ito ay pinakamainam naman na lugar para makatagpo ang Diyos. 출애굽한 이스라엘이 40년간 광야에서 하나님과 함께 훈련을 받았어요. At sa loob ng 40 taon, makita rin natin yung pagsasalay ng Diyos na ginawa sa Israel. 일단 광야는 하나님만 의지할 수밖에 없기 때문에 하나님의 인도하심과 하나님의 응답을 직접 체험하고 살기에 가장 좋은 곳이라고 볼 수 있어요. At napakainam na kalagayan noon kung saan ang Diyos lang ang kanilang mapagkakatiwalaan doon sa lugar na yon sa ilang. 지금 여러분이 처해 있는 상황이 어떤 상황입니까? Anong kalagayan naroroon kayo ngayon? 어렵습니까? 그렇다면 하나님의 인도하심과 하나님의 응답을 체험하기에 가장 좋은 상태라는 사실을 알고 하나님만 바라보시기를 바랍니다. Mahirap ba ang sitwasyon ninyo ngayon? Nawa ay tumingin lang kayo sa Diyos at maging the best na panahon nito para tumanggap kayo ng paggabay niya. 우리 영 안에 하나님이 임하고 계시기 때문에 사문을 붙들고 이 하나님 말씀 붙들고 항상 하나님과 24시 교제해 보세요. Nasa ating kaluluwang Panginoon Jesucristo, sa Espiritu natin, pangawakan natin ang salita niya at 24 hours magkaroon tayo ng pakikisama sa Kanya. 내가 신학교 다닐 때 어떤 여자 전도사님이요 얘기하는데 자기는 시장에 가서 콩나물을 살까 채소를 살까 작은 일을 할 때도 하나님께 물어보고 한다는 얘기를 내가 들었어요. At nasa seminary pa ako, merong isang pastora na babae na sabi niya kahit maliit na bagay, pinagpipray niya sa Diyos, pupunta siya ng palengke, anong bibili niya? Bibili ba siya ng toge o bibili siya ng anong gulay? 나는 그때 그 여전사님을요 좀 이상하게 봤어요. 그거 내가 원하면 콩나물을 살 수도 있고 아니면 당근을 살 수도 있고 마음대로 하는 것이지 뭘 그런 걸 물어보냐 그랬어요. At para sa akin, parang strange yun. Naisip ko, ikaw na magdesisyon kung ano yung bibilhin mo at itatanong mo pa. 근데 오랜 세월이 지난 다음에 제가 하나님과 함께하는 체험을 조금씩 할 때 그때는 내가 틀렸다는 사실을 알게 된 거예요. At paglipas ng ilang panahon na naranasan ko na yung pakikipasama sa Diyos o fellowship sa Diyos ay na-realize ko na mali ako. 나를 지으신 하나님이 내 모든 문제를 해결하신 하나님이 나를 사랑하사 지금 나와 함께 계신 하나님이 지금 내 안에 계세요. Ang Diyos na lumikha sa akin at lubos ng lahat ng aking problema, ngayon ay sumasa akin kasama ko. 그러면 당연히 어떤 일이든 하나님께 여쭤보고 하나님과 대화를 하고 하나님께 감사하고 하나님과 계속 24시 교제하는 함께하는 축복 속에 살아야 될 것 아니에요. Kaya hindi ba dapat na tama lang sabihin na 24 hours may fellowship tayo sa Diyos, magtanong tayo sa Kanya at magpasalamat tayo sa Kanya. 근데 이 땅에서 배부르고 등 따시고 뭔가 살만하고 그러면요 하나님 없이도 살 것 같으니까 별로 찾지 않는 경향이 있어요. Pero may pagkakataon na kapag kalmado lang lahat, ayos lang, o busog ka, nakakalimutan mo tumawag sa Diyos. 그러나 세례 요한처럼 광야에서 그 어려운 상황 속에서 범사에 모든 것 크든 작든 모든 일에 하나님과 대화하며
하나님의 음성을 듣고 인도받고 응답받으며 사는 게요. 가장 좋은 거예요. Kaya't napakainam na lugar ang ilang para kay Juan na magkaroon siya ng pagkisama sa Diyos, makinig siya sa tinig ng Diyos, at tumanggap ng gabay nito sa kanyang buhay. 그럼 여러분도 이렇게 24시 삼원을 언약 붙들고 하나님과 함께하는 축복을 누리기를 연습하시기를 바랍니다. At magsanay din tayo ng 24 hours, panghawakan natin yung tipan ng Diyos through the 3 days at maranasan natin yung pakikisama sa Diyos. 작은 일도 하나님께 여쭤보세요. 그러면 나를 지으신 하나님이요, 내가 알아들을 수 있도록 내 마음 안에 그냥 뭘 주세요. 그대로 따라 하다 보면 하나님과 함께하는 인도받는 게 쉬워져요. Dito malaking bagay ay tanong natin sa Diyos, sumaguti tayo sa Kanya, at makikita natin yung paggabay niya sa atin. 그래서 우리 사람은 이 육신 눈에 보이잖아요. 육이 있고 그리고 우리 마음 생각 이 혼이 있고 이 모든 것을 주관하는 부서가 영이에요. 그 영이 가장 중요한 거예요. Meron tayong physical na katawan, meron din naman tayong puso't isipan o kaluluwa, yung spirito natin, at ito'y mahalaga. 그 영의 자리에 내가 나의 주인 되어 좌정하고 있으면요, 나를 빙자해서 들어와 있는 이 마귀가 주인 노릇하는 거예요. Kung ikaw ay Panginoon ng iyong spirito, ay ginagawa mong walang laman ng sarili mo at ang diablo ang siya maghahari sa iyo. 그 영적으로 대단히 어두운 그 시절에 세 번째로 세례 요한에게 부여된 사명이 있어요. Ikatlo, sa panahon ng spiritual na kadiliman, may mission na binigay kay Juan na taga-bautismo. 3절에 보면요, 요한이 요단강 부근 각처에 와서 제사함을 받게 하는 회개의 세례를 전파하니 그랬습니다. Sa verse 3, sinasabi na nagtungo sa buong lupain ng palibot ng Jordan si Juan at pinangaral ng bautismo ng pagsisisi para sa kapatawaran ng mga kasalanan. 요한에게 맡겨진 일은요, 구원의 길, 예수 그리스도가 가까이 오셨다는 것을 선포하며 예수 그리스도를 맞을 수 있는 제사함을 받게 하는 회개의 세례를 베푸는 것이었어요. At ang gawain na pinagkatiwala kay Juan ay iproklama niya ang daan ng kaligtasan, magbigay ng bautismo ng pagsisisi para sa kapatawaran ng mga kasalanan, at ituwid ang daan para sa Panginoon Jesucristo. 본문 4절에 길을 준비한다. 이 말은 이제 길을 걷게 한다. 이게 길을 잘 닦아야 이제 차도 다니고 그러잖아요. 이걸 구원의 길을 준비하는 것을 지금 의미해요. Sa verse 4, yung mga sinabi dito, ihanda ang daan, tuwirin ang daan, o linisan ito, ay ibig sabihin daan ng kaligtasan. 당시 유다의 종교 지도자들이나 백성들은 아브라함의 자손이기 때문에 자기들은 하나님의 백성이요, 이방인들은 하나님과 상관이 없는 짐승 같은 자들이라고 믿었어요. Ng panahon na yon, yung mga religious leaders at yung mga Hudea, ay naniniwala na yung mga sila ay mula sa lahi ni Abraham, at ang mga hentil naman parang mga hayop nilang ituring na walang kinalaman sa Diyos. 그들은요, 이스라엘임에도 불구하고 왜 인간은 꼭 구원받아야 하는지, 구원은 어떻게 받는지 이 기본 자체를 몰랐어요. Yung mga pangunahing kaalaman na bakit kailangan ng kaligtasan ng tao at paano tatanggap nito, hindi nila alam. 그래서 세례 요한은 그들에게 이 독사의 자식들아 하고 험한 말을 했어요. Kaya nga matindi yung sinabi ni Juan o tinawag sa kanila na sila ay lahi ng mga ulupong. 그래요. 예수 그리스도를 구주로 영접하기 전에 내가 나의 주인 된 모든 자들은 전부 독사의 자식들이에요. Bago natin tinanggap ang Panginoon Jesucristo, tayo man din ay lahi ng mga ulupong. 더 쉽게 성경적으로 말하면 요한복음 8장 44절 너희는 너희 아비 마귀에게 속하였으니 마귀 자식이라 그 말이야. Mas madaling sabihin katulad sa Juan 8:44 na tayo ay sa diablo na ating ama. 그래서 인간의 근본 문제가 뭔지를 밝히는 것입니다. Kaya pinakikita dito yung pangunahing problema ng tao. 그래서 아담 때부터 하나님이 약속하신 메시아 그리스도를 소개하며 그리스도를 메시아를 구주로 영접할 준비를 시키는 것이 요한의 사명이었어요. Pinaka-mission ni Juan ay ipakilala ang Mesias na ipinangako ng Diyos mula sa panahon ni Adan at ihanda ang mga tao sa pagtanggap sa Kanya bilang Panginoon nila at tagapagligtas. 이 일을 위해서 하나님께서는요, 요한이
이 자식을 낳을 수 없는 제사장 가정에 요한을 허락하셨고 광야에서 이 요한을 준비시키셨고 때가 되어 요한에게 말씀을 주시는 것이죠. Kaya hinayaan ng Diyos na si Juan ay isilang sa pamilya ng pari na hindi magkaanak. Inihanda niya rin si Juan doon sa ilang at nang dumating ang panahon na itinakda ay ang salita ng Diyos dumating sa kanya. 그래서 구약의 말씀 그대로요. 요한이 이제 와서 말씀을 성취하게 하시고 역사를 이루어가게 하시는 거죠. At ginanap niya yung mga salita sa lumang tipan at ginawa yung kasaysayan. 그래서 요한은 하나님께서 약속하신 구원의 유일한 길이신 그리스도가 지금 가까이 오셨기 때문에 자신의 사명에 따라서 사람들에게요 그리스도를 맞을 준비를 하도록 지금 외치고 있는 거예요. Kaya yung natatanging daan ng kaligtasan na ipinangako ng Diyos dahil nalalapit na siyang dumating ay isinisigaw ni Juan sa mga tao na ihanda nila ang daan ni Kristo. 왜 사람은 꼭 회개해야 됩니까? Bakit dapat na magsisi ang tao? 회개가 뭡니까? Ano nga bang pagsisisi? 옛날에 잘못한 이런저런 일들 다 일일이 꾸역꾸역 전부 찾아서 회개해야 된다네. Dapat pa isa-isa balikan mo yung mga naging pagkakamali mo noon at ipagsisi mo? 혹시 AI를 동원해서 전부 기록해 놨다 할지라도 그 전부 회개하기가 쉽지 않아요. Kahit pag gumamit tayo ng AI at lahat halos ay naka-record yung mga bagay, hindi ganun kadali na ipagsisi mga to. 그처럼 한국 교회를 이렇게 이 오해시켰던 이런 잘못된 회개, 잘못된 구원관이 널려 있어요. Paging ngayon sa mga Korean churches ay laganap na rin yung maling pagkaunawa sa pagsisisi o sa kaligtasan. 그들이 얼마나 구원에 관해서 말을 많이 했던지요. 그들을 구원파라고 그랬어요. 구원파. At dahil mas ina-emphasize ng mga to yung katuroan sa kaligtasan na sila yung tinatawag na yung grupo ng mga tungkol sa salvation. 그럼 왜 인간은 꼭 회개해야 됩니까? Bakit kailangan magsisi? 모든 사람이 죄 가운데 빠진 것은 모든 사람이 내 영 안에 하나님의 말씀이신 하나님을 모시고 살아야 하나님의 형상인데 마귀의 거짓을 붙들고 내가 나의 주인 되어 하나님을 반역하고 사는 게 원죄예요. Ang tao ay larawan ng Diyos at ang salita ng Diyos ay nasa sa Kanya. Kundi nahulog siya sa kasinungalingan at siya nga ay napahiwalay sa Diyos, nahulog sa orihinal na kasalanan. 그래서 복음 들으면 모든 각 사람이 내가 나의 주인된 이 원죄의 상태를 통해 자복하고 주인된 나를 물속에 잠겨 죽이며 그 죄를 씻는 회개의 세례를 요한이 베푼 거예요. Kaya nga sa misyon ni Juan ay pahayag ng mga tao yung pagsisisi nila sa orihinal na kasalanan at sa paglubog naman sa tubig ay mamatay sila sa kanilang sarili at tumanggap sila ng paghugas sa kanilang kasalanan. 물론 이제 세례 요한이 이전에도 세례가 있었어요. Bago pa man ito, ando na yung bautismo. 그때는 이제 이방인들이 이 유대인 안으로 들어오기를 원하고 나도 할례 받기를 원하면 일단 물로 물 뿌리는 것을 통해서 물로 씻고 이제 그 세례 절차를 거쳐서 할례를 받게 하고 이스라엘로 이렇게 들어올 수 있는 길이 있었어요. At may paraan na yung mga hentil na gusto nilang makiisa sa mga Hudyo ay kailangan sumailalim sila sa pagbautismo at sa pagpapatuli. 근데 세례 요한이 요단강을 따라서 요단강에 속한 그 모든 지역들을 쭉 다니면서 회개의 세례를 베푼 이유가 뭔지 아십니까? At alam ba natin yung dahilan bakit sa palibot ng Jordan ay pinahayag ni Juan Tagabautismo yung mensahe ng pagsisisi? 물론 오늘날도 물 뿌리는 세례가 하는 데도 있고 물에 잠그는 침례를 하는 데도 있어요. Magabat may iba't ibang paraan ng pagbubautismo, merong bubuhusan ka lamang ng tubig o meron namang ilulubog ka. 근데 세례 요한이 침례를 중심으로 세례를 베풀었던 이유가 있어요. May dahilan bakit sa paraan ng paglubog sa tubig ang pagbautismo ni Juan. 각 사람이 내가 나의 주인 된 것 죽어야 된다. 복음을 이제 듣고 물속으로 잠겨 죽고 이제 거기서 살아나와 그리스도를 모시는 것, 그 그리스도를 소개하는 것, 이게 요한의 회개 세례였어요.
Na sa kanyang pagbabautismo, andun yung pagsisisi ng tao sa kanilang orihinal na kasalanan at sa paglubog sa tubig, mamatay sa kanilang sarili at pag-ahon nila ay magkaroon sila ng panibagong buhay. 그러면 오늘의 결론, 말세지마를 사는 우리에게 부여된 사명을 여러분이 붙들 수 있게 되길 바랍니다. Ngayon sa ating konklusyon, mapanghawakan natin ang mission na binigay sa atin, tayo na namumuhay ngayon sa mga huling panahon. 서론에서 강조했지만 세례 요한도 예수 그리스도도 첫 메시지가 회개하라였어요. At katulad sinabi natin sa introduction, yung mensahe na pinahayag ni Juan sa mga tao ay ang pagsisisi. 오늘날 우리가 전할 복음도 하나님 나라가 가까이 왔으니 회개하고 복음을 믿으라고 전해야 돼요. Ito rin yung mensaheng dapat ipahayag natin ngayon, nalalapit ng kaharian ng Diyos, magsisi at manampalataya. 그럼 뭘 회개할 줄 알아야 되잖아요. At syempre, dapat na alam natin saan tayo dapat magsisi. 그래서 구원의 길의 가장 중심이 본래 인간의 모습과 근본 문제, 원죄가 무엇인가 하나님이 주신 유일한 해답을 말해주는 거예요. Yung mga importanteng punto sa mensahe na nakaligtasan, ano yung orihinal na tao, ano yung pangunahing problema at tanging solusyon. 그 말을 하면 네가 너의 주인된 하나님을 반역하고 하나님 떠나 있는 그 죄를 회개하고 예수 그리스도를 구주로 영접하도록 복음을 전해야 되겠죠. Kaya pahayag yung ebanghelyo na yung mga tao maunawaan nila na magsisi sila mula doon sa kasalanan pagkahiwalay sa Diyos, sa paging Panginoon ng kanilang sarili, at tanggapin nila si Yesu Cristo bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. 그걸 오늘 본문 3절에 제사함을 받게 하는 회개의 세례라고 말씀하신 거예요. Ito yung sinasabi sa talatang 3 na bautismo ng pagsisisi para sa kapatawaran ng mga kasalanan. 그래서 예수 믿고 구원받으려면요 반드시 하나님 반역하여 떠나 있는 내가 나의 주인 된 이걸 회개해야 하는 거예요. At sa pagsisisi, pagtanggap sa Panginoon Kristo, dapat na yung pagsisisi ay mula doon sa pagiging Panginoon ng iyong sarili. 내가 나의 주인 되어 있는 자신의 이 죄를 깨닫고요. 돌이켜 자신의 영 안에 있는 나라는 우상을 죽이고 하나님의 언약이신 그리스도를 구주로 모시는 것이 구원의 길이에요. Ang daan ng kaligtasan o pagsisisi ay pagtalikod mo na doon sa paging Panginoon ng sarili mo, patayin na yung Diyos-Diyosan ng iyong sarili, at tagapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. 사도 바울도 사도행전 20장에서요. 자신이 한 일에 대해 말하기를 유대인과 헬라인들에게 하나님께 대한 회개와 우리 주 예수 그리스도께 대한 믿음을 증언한 것이라고 말을 했어요. Maging sa mga gawa, Acts chapter 20 verse 19, si Apostol Pablo ay nagsalita rin tungkol sa dapat na ideklara sa mga Hudyo at mga Griego na dapat sila manumbalik sa Diyos, magsisi sila, magkaroon ng pananampalataya kay Jesu Cristo. 이 사람들이 모두 나 자신이 주인돼 있고 나 자신을 비롯한 여러 우상들을 섬기고 죄를 짓던 사람들이 이게 하나님께 반역한 죄구나 이를 깨닫고 회개하여 그리스도를 붙들고 하나님께로 돌아오게 하는 일입니다. Na yung mga tao naging Panginoon na kanilang sarili, maunawaan nila na ito'y naging Diyos-Diyosa nila at sila ay magsisi mula sa mga ito na ito pala'y rebelyon laban sa Diyos, maunawaan nila ito ng balik sa Diyos. 나무 위에 올라가서 이 메시지를 듣고 있었던 세리장 삭개오는요. 주님께 나와서 주님을 구주로 모시고 내가 다른 사람의 물건을 토색한 것이 있다면 4배로 갚겠습니다 하고 말하고 재산의 절반을 가난한 자들에게 주겠다고 말을 했어요. Na itong si Zaccheo, isang chief tax collector na umakyat doon sa puno ng Sycamore, ay lumapit sa Panginoon. Sinabi niya na anumang kinuha niya sa ibang tao, ibabalik niya ito na may 4 na ibayo at yung kalahati ng kanyang mga ari-ari tutulong niya sa mahirap. 이게 바로 내가 나의 주인 되어 돈 하며 빼라를 사랑하고 빼라 우상을 섬겼던 이 세리장 삭개오가 회개한 회개 열매가 나온 거예요. Andun yung pagsisisi ng tax collector na ito na si Zaccheo na noon ay puro pera, ito yung naging Diyos-Diyosan niya. 사도행전 19장에 보면요. 바울이 이 복음을 증거할 때 회개하여 복음을 받을 수 있도록 메시지를 전할 때요. 죄를 자복하고 마술을 행하던 사람이요.
마술책을 전부 모아다가 불태웠던 것을 볼 수가 있어요. As Acts chapter 19, nang si Apostol Pablo nangaral din ng Ebanghelyo, marami ang lumapit at nagpahagi ng kanilang mga kasalanan, maging yung mga nagsasagawa ng mga mahika, ay pinagsusunog yung kanilang mga aklat. 그때 책 한 권값은요, 요즘으로 치면 자동차 한 대 값 정도 되는 비싼 거예요. Napakamahal ng halaga ng isang aklat noon na kasi halaga ng isang kotse o sasakyan ngayon. 회개한다 말로만이 아니라 회개의 열매가 나오는 거예요. Kaya ang pagsisisi ay hindi lang sa salita, kundi dapat nandun ang bunga nito. 그래서 요한은요, 세례를 받으러 나온 무리들에게 이 독사의 자식들아 하고 독소를 뱉은 이유가 너희는 요한복음 8장 44절에 속해 있음을 근본 문제가 무엇임을 지금 밝힌 거예요. Nasa gawa. Kaya nga, andun din si Juan, makikita natin, matindi man yung pananalitang sinabi niya sa pagbabautismo niya na sila ay lahi ng mga ulupong katulad sa John 8:44 na sila sa Diablo ng kanilang ama. 더 확실하게 말하면요, 인간의 근본 문제는 하나님의 형상으로 창조된 존재가 마귀의 거짓 언약을 붙들고 하나님께 반역하여 내가 나의 주인 되어 있는 것을 밝혀주는 거예요. At inahayag dito na yung pangunahing problema ng tao ay ang tao na larawan ng Diyos, nagrebelde laban sa Diyos dahil sa kasinungalingan ng Diablo at sila yung naging Panginoon ng kanilang sarili. 그 상태에서 돌이켜 회개하지 않는 자는요, 장차 이 말 영원한 지옥 형벌의 이 진노를 피할 수가 없다 그 말입니다. At yung mga hindi tatalikod sa kanilang kasalanan at magsisi, hindi nila matatakasan yung kaparusahan sa impyerno at ang puot ng Diyos. 그래서 오늘 8절에도 진정으로 회개하고 회개에 합당한 열매를 맺으라는 거예요. Sa verse 8, sinasabi nga na totoo na magsisi at ito'y magbubunga. 여러분 회개하여 예수 그리스도를 구주로 영접했습니까? Tunay bang nagsisi na kayo? Tinanggap niyo na si Yesu Cristo? 그러면 회개에 합당한 열매는요, 절대로 내가 나의 주인 노릇하며 살지 마세요. Kaya, kung gayon, wag na kayo mamuhay pa na kayo Panginoon ang inyong sarili. 예수님이 나의 주인이세요. Na si Jesus na ang ating Panginoon. 무슨 어려운 일이 왔을 때요, 이 어려움을 어떻게 해결을 할 거하고 또 내가 나의 주인 되어서 뭐 좀 돈이 있는 것 같은 친척에게도 찾아가서 부탁을 하고 뭐 이렇게 이 어렵게 사는 이런 인생들이 이제 교회 안에도 많아요. Maging sa loob ng simbahan, marami pa rin na kapag may problema o may pangangailangan ay magtitiwala sa mga taong kakilala o kamag-anakan. 내 안에 계신 주님께 말씀을 하세요. Ngunit sa Panginoon na nasa sa iyo ay sabi mo sa Kanya. 이제 하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 주 예수 그리스도가 나의 주인이 되셨어요. Dahil ang Panginoong Jesus na may kapangyarihan sa lahat sa lupa ay naging Panginoon na natin. 오늘 보면은 10절에서도 사람들은요, 우리가 무엇을 하리까 하고 묻잖아요. Sa verse 10 ay tinatanong kung gayon, anong dapat namin gawin? 그래요. 대답하여 이르되 옷 두 벌 있는 자는 옷 없는 자에게 나눠줄 것이요, 먹을 것이 많이 있는 자는 또 많이 주변 사람 어려운 사람들과 나눠 먹으라고 말씀을 하신 거예요. Sinabi naman ni Juan sa kanila, ang may dalawang tunika, magbahagi sa wala, ang may pagkain ay gayon din ang gawin. 구체적인 삶의 방식이 변해야 하나님께서는 그것을 회심이라고 인정하는 거예요. At sa pagsisisi na ito, ay andun yung pagsasabi ng pagbabago ng buhay ng isang tao. At ito 세례 yung 요한처럼 kilala ng Diyos. 오직 그리스도 붙들고 그리스도 예수님을 증거하며 모든 사람에게 주의 길을 예비할 수 있도록 이 복음 전하는 저와 여러분 되시기를 축복합니다. At pinagpapalaw kayo, maging tagapangaral kayo ng Ebanghelyo, katulad ni Juan, na maghahanda sa daan ng Panginoon. 기도하십시다. Manalangin tayo. 사랑하는 주님, 회개에 관해서 다시 한번 확인하고 붙들 수 있도록 하심을 감사합니다. Mahal na Panginoon, minsan pa inapangawakan namin tungkol sa pagsisisi. Maraming salamat po. 오늘날 기독교인이라는 사람들이 기본 중에 기본인 회개가 무엇인지 모르는 채 나를 위하여 돈을 위하여 종교 생활하고 있는 것이 많음을 고백하지 않을 수 없습니다. At maraming Kristiyano na nahulog lamang sa pagiging Panginoon ng kanilang sarili o pagiging relihiyoso. 그들에게 축복 설교, 뭔가 이 복된 설교를 주로 하는 교회가 이제 회개하여
정말 복음의 핵심을 전하는 교회로 변화될 수 있도록 축복하여 주옵소서. Pagpalain niyo po kami ng mga simbahan ay hindi lang maging tagapangalan ng anumang pagpapala, kundi ng patungkol sa tunay na pagsisisi. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Kami dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.